Yo, what's up, what's up? Good morning. Good morning mga tropa. Yun. Right, so time check tayo at 7 o'clock in the morning. Alas 7 na. So papunta tayo ngayon sa may tanim natin. Magdidilig na tayo. So nakapag-ready na rin pala si Mrs. na ng tubig na pangdilig mga tropa. Ayan o. Ayan. Ayan mga tropa. Puno na yung mga drum natin. Right. Ayan na mga tropa. Ayan, naka-ready na. Right. So, yan. Punta na tayo mga tropa sa bukid para magdilig ng halaman. Start muna natin sa Raptor na pula. Ayan. Sa mga nag-aabang kay Raptor na pula, ito sa mga tropa. Yan. Wala pa rin pagbabago yung kanyang andar. Parang same as new. Magto 3 years na tong si Raptor na pula natin. Yung tipid ng gasolina okay pa rin. Wala bang naging problema. Ayan. So gulong, ayun, magpalit tayo ulit ng gulong kasi napudpud na ulit yung gulong na nabili natin. Pero yung sa harapan 3 years na, magto 3 years na hindi pa rin napudpud. Right. Ay, yun, shoutout na naman kay Chris. Alright, so update tayo mamaya mga tropa na pagpalis na tayo. Alright, let's go. Ayun, alright mga tropa na. And nandito na tayo sa may mga taniman nating mga gulay. So ayun mga tropa, so ang gagawin pala natin ngayong araw ngayong umaga magdidilig tayo. Didiligan natin lahat yung mga tanim natin. Tapos mamayang hapon maglilinis tayo mga tropa. So magbubunot tayo ng damo. Ngayon magdadamo tayo. Ito yung pinakamasarap na bisyo, magdamo. So magdadamo tayo ng mga tanim natin dahil ayan mga tropa yung mga tanim natin napuno na ng damo. So ito yung mas malakas kasi na sumipsip ng tubig yung mga damo mga tropa. Kaya maglilinis tayo mamayang hapon. At isasabay na rin natin yung paglalagay ng suporta sa mga kamatis. Ayan. So lalagyan na natin ng suporta para maitali natin itong mga puno dito. Ganyan. Mga tropa. Para tumayo diretso. Para hindi siya babagsak pag gano'n na maraming bunga. Uy, nakarating ka na pala. Shake. Parating ka na. Ayaw sumakay nito kanina mga tropa. Pinapasakay ko, ayaw sumakay lakas ang trip. Tapos mamayang hapon magwagwano rin tayo sa mga sili natin na to. Yung mga kalabasa gagawin din natin mga tropa. Pati yung katuray gagawin din natin yung katuray ito. Tapos itong mga tropa, ito yung mga palang ang tawag sa amin nito ito yung mga palang. Ayan, tumubo na kasi. So maglalagay din tayo ng ragaw o yung sa parang
sanga ng kawayan. So maglalagay tayo ng ragaw. Hindi ko lang alam kung makakakuha ba tayo ngayon o bukas. Maglalagay tayo para may akyatan to. Hello, good morning, para may akyatan yung mga ampal lang natin mga tropa. Tapos magdadagdag din tayo ng tanim. Ayan, magdadagdag tayo ng tanim mga tropa. Itong hilera na to, itong bakante na to, magdadagdag din siguro tayo dyan ng sitaw. Sitaw naman yung tatanim natin dito. Ayan. Kaya dito sa gilid na lang siguro. So, bibili tayo ng buto ng sitaw. Tapos siguro ang tawag dito, baka magpasama na rin tayo kay Mrs. na bunot ng damo mga tropa. Pero tignan natin kung hindi siya busy mamaya. Right, so yun yung mga gagawin natin ngayon mga tropa. Ay, grabe, tinanghali na rin ako ng gising. So sobrang sakit ng ulo ko kagabi mga tropa. Right, so yun, sisimulan na natin yung pagdidilig mga tropa. Right, let's go. Right mga tropa, so inom muna tayo ng tubig. Right, so didilig muna tayo mga tropa, let's go. Right, so Ganda rin tanim mo kako. ay opo. Araw-araw dilig, umaga hapon. May shoutout nga pala kay Auntie Sally. Ayun, siya yung nagtitinda ng pandesal dito sa amin. Masarap yung pandesal niya mga tropa. Sila yung nag-iikot na nagbebenta ng pandesal. Ay. Sila rin yung nakakapansin mga tropa. Simula nung nagsimula tayong nagtanim, lagi silang dumadaan dito. Kaya napansin nila yung paglago ng mga tanim natin. Unahin na natin dito sa may talong mga tropa. Ito, bubunot talaga tayo ng mga damo, parang mga tropa. Yan, bubunutan natin. So nagtataka siguro kayo bakit may tayo ng kalabaw dyan mga tropa. So natural na pataba yan, si Mrs. ang naglagay. Maraming tayo kasi ng kalabaw dito, ay ng baka. Kasi dito dati nakapastol yung mga baka natin nung panahong tag-ulan. Kasi pag ganun na tag-ulan mga tropa, inaalis natin yung mga baka dun dahil panahon ng tagtanim, baka mamaya makakain sila ng mga tanim na palay, pagbabayaran tayo. Kaya dito sila nakapastol. Kaya nagtanim tayo ng mga tubo-tubo para pag ganun na tag-ulan may makain sila. Kasi yung mga baka mga tropa, pag ganun na tag-ulan, hindi sila masyadong makakain gawa nga nung yung basa yung lupa o ito basa, hindi sila masyadong makakain. Pero yun nga, hindi rin naman sila umiinom kasi marami silang naiinom dito sa may kinahon, yung mga pinagtatamnan ng palay. Natural na organic, natural na pataba yung ginagamit namin. So hindi rin kami nag-i-spray ng mga pananim namin mga tropa. Walang spray yan.
Kasi mas maganda yung natural na gulay. Kagaya ng mga tropa, ang daming kain ng kalabak ng baka. Ito magagwano rin tayo nito mga tropa. Gagwanohin din natin yan mamayang hapon. Ito magagwano tayo. Alright mga tropa, so katatapos lang natin kumain ng agahan. Ayan no? So kumain kami ng tinapay lang sa kakape. Agahan namin mga tropa. May bunga na itong mangga namin dito. Sarap yan. Tamang tama, may bagoong na lamang si misis mga tropa. Mamaya kukuha siguro tayo. So ito na yung sasakyan natin, si Nano. Ito yung motor ni Mrs. mga tropa. So, pupuntahan kasi natin yung baka. Right, so kaya nang sabi ko kanina, magbubumba tayo ng Get Mati. Busy rin sila Mrs. dun. Tayo yung ganyan mga tropa kasi nag-fit cam yan. Si tatay. Yun yung sinasabi ko sa salita namin dito. Kulinaw lang po siya. Right. Sabi yan. Alright mga tropa, pupunta tayo sa baka. Uy! So medyo malayo-layo din yung yung bahay dun sa pinagpapastulan natin ng baka mga tropa. Kaya kailangan din nating magmotor. So time check pala tayo mga tropa is 9:39 ng umaga. So nakalimutan pala nating magdala ng asin mga tropa. Nakalimutan ko dun sa bahay. Ay nako, kakamadali. Nakalimutan ko.
Kasi papainumin sana natin ng tubig na may asin yung baka. Kaso yun, naiwan dun sa may lamesa. Mamayang hapon na lang siguro. Mamayang hapon na natin sila painumin ng tubig na may asin. So dito na tayo dadaan mga tropa. Kasi nandun yung baka. Right. Oh. Yun yung baka natin, oh. Yung maliit na baka, unahin na natin yun. Siya na yung unahin natin mga tropa na painumin. Grabe, maramdam ko na rin yung init ng lupa, oh. Yung init na masyado. Right. Kukunin lang natin itong maliit mga tropa. Hihilain na natin siya papunta doon. Ito pala yung ginawa kong latok. Latok yung tawagin dito sa amin. Hindi ko lang alam kung anong tawag sa inyo. Yan, sumabit. Sumabit yung tali. Ayun, tanggal. Tanggal yung tali mga tropa. So dito pala yung daan papunta dun sa Magitmatic. So mas malapit. Dito rin nagpapainom si tatay ng baka niya. So may bahay dun pala dito mga tropa. Ito lupa nila Uncle Dan na to. Pero itong Gitmatic sa kanila Uncle Dan pa rin to. Yan yung boundary ng lupa, yung kawayan. Bubuhayin lang natin itong puso. Itong Gitmatic kasi kailangan buhayin yan. Lalagyan ng tubig para umakyat yung tubig niya. Alright mga tropa, ito, lalagyan lang natin ng tubig dito para mabuhay yung puso. Rinig nyo yan. Pagbandahan lang natin. Malapit na. Ayun mga tropa, oh. Napalabas na natin ng tubig. Ayan. Magkakarga na tayo ng tubig para sa baka. Nalaglag. Hindi po ako naninira. Sadyang natanggal lang po.
Alright mga tropa, ito na yung tubig. Piligyan natin itong mali. Maraming init. Alright, parang ayaw niyong uminom. So yung mga tropa, yung Jetmatic, yung puso na pinagpapainuman ng baka dito. So salamat pala dun sa mga at salamat pala kila Uncle Dan. Ayan. Salamat pala kila Uncle Dan dahil naisipan nilang magpagawa ng puso dito sa gitna ng bukid mga tropa. So ayaw uminom na itong maliit mga tropa. Uminom ah. Gusto niya lang kumain. So kukunin natin ng malaki, yung nanay. Kukunin lang natin ng nanay mga tropa. Ayaw niyang uminom. Gutom siguro yan, gusto niyang kumain. So kahapon pala dito ako naglagay ng baka. Ayan. Pero hindi ko alam kung sinong nilipat doon, no? Nilipat yung baka natin. Kasi ang alam ko wala namang tanim dito eh, pero hayaan na natin mga tropa. Ganun talaga eh. Wala tayong magagawa. Importante hindi nila sinasaktan ng baka at hindi nila pinapakawalan. Grabing init. Kunin lang natin itong malaki. Araw-araw sipag lang. Yung baka natin si Kawi. Yan. Elko. Ayun na siya mga tropa. Ano yung baka natin? Marunong nang pumunta dyan sa kwan. Sa Jetmatic. Ayun. Right. Kalahin mo yun. Nauna na yung baka. Nauna na si Kawi oh. Wow na yung mga tropa. No, kami tayo dyan. Huwag kakainin yung mangga. Nauna na nga. Iba naman inatupag. Yun, uminom din ng maliit mga tropa. Uminom din siya. Oh.
Grabe. Buti na lang may silong na kawayan dito mga tropa. Para hindi masyadong mainit. Pag ganyan na nag-iigib ka o nagpapainom ka ng baka. Grabe. Halos hindi sila makainom. Ah. Alright. Alright mga tropas, no. So ito na siguro yung part 1 ng video na to kasi mahaba-haba yung video natin. Meron pa mamayang hapon. So yung magbubunot tayo ng damo. So dito na rin siguro natin tatapusin tong part 1 and see you sa part 2. Alright, see you sa part 2 mga tropa.